Lihim na mayaman. Kabanata apat na raan at anim na putsyam. Ito, sa bilog ng katanyagan, ay hindi lihim. Gayunpaman, walang magagawa sa kanya. Ang pag-iral ni Ji Kongshan ay higit sa batas ng Hong Kong. Lalo na't dayuhan pa siya ng Never Setting Sun Empire at protektado ng batas ng mga bansa sa ibang bansa. Very good. President Chu, kapag bumalik ka, magpadala ka ng isang tao para ayusin ang serye ng masasamang gawa ni Ji Kongshan at ang family history niya bilang isang dokumento. At saka, hanapin ang biktima at interviewin siya. Ayusin ang lahat ng mga fragment sa mga dokumentaryo. Seryosong sabi ni Alexander Yang. Sinabi ni Chu Songshan, Mr. Yang, hindi ito problema. Napakadaling mahanap ang dugo ni Ji Kongshan. Marami akong nakitang saksi sa mga biktima. 'Yun lang po, Mr. Yang. I have some doubts. Natatakot ako na hindi ito makakaapekto kay Ji Kongshan sa anumang paraan sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa opinyon ng media. Sa kakayahan ni Ji Kongshan, nagagawa niya ang isa o dalawang charity activities at gamitin ang kanyang media group. Malapit na niyang linisin ang kanyang imahe sa internet. Alam na alam ni Chu Shongshan na sa antas ni Ji Kongshan, mahirap talunin siya sa pamamagitan ng pag-asa sa opinyon ng publiko. Kahit na ang naiulat ay katutuhanan, si Ji Kongshan ay may kakayahan na takpan ito at sugpuin ang opinyon ng publiko. Hindi niya lubos na naiintindihan ang pinaplano ni Alexander Yang. Napangiti ng mahina si Alexander Yang. Ang opinyon ng publiko ay ang huling dayami upang duruga ng isang kamelyo. Pagtalo kay Ji Kongshan. Hindi ito ang susi. May iba pa akong plano. May ibang plano si Lin Xian. Tanong ni Chu Songshan na may seryosong ekspresyon, I wonder if I can do my best. Si Chu Songshan ay isang mapagpasyang tao dahil nagpa siya siyang tumayo sa tabi ni Alexander Yang at labanan si Ji Kongshan ng magkasama. Siyempre gagawin niya ang kanyang makakaya. Si Ji Kongshan Shan ay nahulog. Bukod sa young master na si Alexander ng Imperial City, makakakuha din siya ng bahagi ng malaking cake na natitira sa Hong Kong. Sinabi ni Alexander Yang, President Xu, malaya akong gumawa ng iba pang kaayusan. Dalawang bagay lang ang kailangan mong gawin. Una, ayusin ang lahat ng ebidensya, ihanda ang lahat ng pangunahing pahayagan, at lahat ng mga channel ng media sa internet. Maaari nating ilanta dito sa pinakamalawak na lawak anumang oras. Kailangan nating malaman ang lahat sa internet. Alam ng buong bansa ang tungkol sa ito. Pangalawa, kailangan nating pag-usapan ang General Chamber of Commerce sa Hong Kong at maghanda na tanggali ng posisyon ni Ji Kong Shan bilang chairman ng Chamber of Commerce anumang oras. Siyempre, hindi inaasahan ni Alexander Yang na magagawa ni Chu Chongshun na talunin ang kanyang kalaban sa isang pagsisikap lamang. Hanggat kakayanin ni Chu Chongshun ang dalawang bagay na ito, magiging maganda ito. Kung gusto niyang pabagsakin si Jikong Shan, kailangan niyang pagunahin ang kanyang business empire at ang kanyang kapital. Pangalawa, kinailangan niyang hatiin ang General Chamber of Commerce ng Hong Kong sa ilalim ng kontrol ni Jikong Shan para sirain ang kanyang autoridad. Hanggat nayayanig ang ganap na autoridad ni Jikong Shan sa Hong Kong Commercial Circles, kailangan niyang sundin ang lahat ng kanyang mga plano sa wakas, ang stock market, opinion ng publiko, pananalapi, at ang mundo ng negosyo ay maaapektuhan. Ang lahat ng panig ay naglunsad ng isang dumadagandong na pag-atake, na naging sanhi ng pagbagsak ng pamilya G, na ilang dekada nang nasupil sa Hong Kong. Siyempre, si G. Kong Shan ay dapat may trump card pa rin. Nag-iwan din si Alexander Yang ng ilang card sa kanyang manggas. Mr. Yang, walang problema. Seryosong tumango si Chu Shongshun. Kaya ko ang dalawang bagay na ito. Ngayong gabi, nakipag-appointment na ako sa Vice President ng Hong Kong Chamber of Commerce, Alexander Docho. Da Dahanda ang sinabi ni Chu Shongshun, Yin Docho, isang sikat na business tycoon sa Hong Kong. Ang pangunahing negosyo niya ay ang water export business. Isa rin siyang malaking pamilya ng isda. Mayroon siyang malaking kadena ng industriya ng smuggling at may kaunting impluensya sa Xiangjiang region. Siya rin ay may mataas na posisyon sa Hong Kong Chamber of Commerce. Kamakailan, siya ay sinupil ni Jikong Shan. Siya ay nasa ilalim ng matinding pressure. Ang taong ito ay nagkusa na hanapin ako. Baka mahuli siya. Oo. Oh si Alexander Yang ay interesado. In Docho, narinig na niya ang ganoong tao nung una siyang dumating sa Hong Kong. Siya ay isang sikat na tao sa Hong Kong. Isa siyang malaking shot sa mundo ng negosyo. Mr. Yang, if you have time, why don't we talk to him? Tinanong ni Chu Chongshan si Alexander Yang para sa kanyang opinyon. Kumigup ng tsaa si Alexander Yang. Sa Hong Kong, si Chu Chongshan ay isang lokal na malupit, at mas alam niya kaysa kay Alexander Yang. Oo naman, pag-usapan natin itong Alexander Docho. Tumango si Alexander Yang. Tuldok, makalipas ang kalahating oras. Sa harap ng Hong Kong Grand Hotel, dumating ang isang kahangahangang Rolls-Royce motorcade. Isang medyo matambok na nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakasuot ng maitim na suit ang lumabas sa kotse at pumasok sa hotel sa ilalim ng escort ng mga bodyguard. President Yin, nandito ka na. President Yin, napakaswerte ko na nakabisita ako sa kumpanya ko kapag libre ako. Ito ang maalamat na boss ng Hong Kong, si Alexander Docho, tama ba? Isa itong tycoon sa sandaling pumasok si Alexander Docho sa venue, napuno ng mga tao ang venue. Marami sa mga sikat na tao sa Hong Kong ang tumayo at bumati sa kanya. Kung tutuusin, itong si Pangulong Alexander ang bise ng General Chamber of Commerce sa Hong Kong. Isa rin siyang big shot sa Grey District ng Xiongjang. Siya ay may kayamanan ng parehong itim at puti. Kung kaya niyang makalapit sa ganoong malaking shot, there are countless benefits. Tito Yin, naghanda ng handaan ang tatay ko. Sumama ka sa akin. tumapit si Chuchu at magalang na sinabi. Umiti si In Docho at sinabing, oo. Ang pamangkin na si Chuchu ay lalong gumaganda. Ang iyong ama ay may mabuting anak. Masyadong mabait si Tito Alexander. Nahiya si Chuchu. Sige. Dalhin mo ako sa tatay mo. Naging seryoso ang ekspresyon ni Alexander Docho. Dad, wait a minute. May sasabihin kami ng kapatid ko sa iyo. Sa sandaling ito, lumakad sina Alexander Bing at Alexander June. Puno ng kawalan ng pagnanais ang kanilang mga mukha, na para bang sila ay napinsala. Sumimangot si Ian at tumingin kay Alexander June at nagtanong, ano bang problema niyong dalawa? Dad, kanina lang ako na May nagtangkang sumamantala sa akin. Galit na sabi ni Alexander June. Si Dojo ay mukhang galit na galit. Tumingin siya sa kanyang anak na babae, si Alexander Bing, at pagkatapos ay kay Alexander June. Are you a piece of trash? Your sister was bullied by someone. Do you still don't dare to make a move? you still have the face to come back and tell me. Galit na sabi ni Alexander Docho. Dad, huwag mong sisihin ang kapatid mo. Oo, ang lalaking iyon. Sabi ni Alexander Bing na may nakakaawang tingin. Anong meron? Sino yung taong yon? Pinaikit ni Alexander Docho ang kanyang mga mata. Hindi kaya ako, si Alexander Docho, ay hindi kayang masaktan siya. Hindi ako naniniwala. Sa Fragrant River District, sinong naglalakas loob na ay buli ang anak ko? Malamig na sinabi ni Alexander Docho, sabihin mo sa akin, sino ang iyong anak? Forget it, dad. Ang taong iyon ay isang mahalagang panauhi na inimbitahan ni Uncle Chu. Hindi natin mahihirapan si Uncle Chu. Sabi ni Alexander Bing na may pagmamakaawa. Isang mahalagang panauhi na inimbitahan ni Kuya Chu. Seryoso ang ekspresyon ni Alexander Docho. Anak, walang mahirap gawin. Ipapaliwanag ko ng malinaw sa tito Chu mo ang bagay na ito. Talagang mahahanap ko ang walang hiyang katangahang iyon at ilalabas ko ang galit mo. Dad, yang ang apelido ng lalaking iyon. Ayon sa narinig ko, Alexander yang ang pangalan niya at maganda ang relasyon niya kay Uncle Chu, Nabalitaan ko kay Chuchu na napaka niya. Galit na sabi ni Alexander Jun. Yang apelido niya, Alexander Yang. Kumunot ang nuo ni Alexander Dacho. Bakit wala akong narinig na ganoong tao sa Xiongjang? Saan siya nakakuha ng lakas ng loob? Ano ang magagawa ng isang basurang gumawa ng kasuklam-suklam na bagay? Malamig siyang ngumuso. Anong klasing biro ito? Ano kaya ang meron ang isang basurang sinamantala ng babae? Kahit na ito ay isang mahalagang panauhin na inimbitahan ni Chu Shongshen, si Chu Shongshen ay kailangang magbigay ng mukha kay Alexander Docho. Tumingin si In Docho kay Chu Chu at nagtanong sa malalim na boses, Chu Chu, sino ang Alexander yang na sinasabi nila? Sabihin mo sa kanya na lumabas at makita ako. Abangan ang susunod na kabanata.